YouTube channel. And for today's vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano buuin ang copper mask. This is the copper mask antimicrobial face mask. And it has there's a sticker of a copper mask, 10 pieces reusable non-woven filter, an antimicrobial copper mask film, and it is good for 30 days use. Tara! Kabit na natin siya. Pagpapantayin mo lang siya, then yan, ilalagay mo na sa gitna. Yes. That's it. Hindi siya masyadong nagpantay, so ulitin natin. Yan. So, good na tayo. Then, kabit naman ang sa ilalim. Actually, pang tatlong purchase ko na nito. Yung dalawa ko ay color brown or bronze. Yeah. And this is their tawag dito. Limited edition. Pink one. Marami silang color niyan. May purple, red, yellow, orange. Yan, hatak-hatak lang tayo ng tali. Ulit. Yeah. Then, kabit natin ang copper mask sticker sa both side. Pwede din naman one side lang. Depende sa iyo kung anong gusto mo, kung anong trip mo. At kung naligaw ka lang sa aming channel, don't forget to like, share, and subscribe, and also hit the notification bell below para lagi kang updated sa aming bagong videos. Bye!